No? Acting Secretary Ricardo David Jr. Si nandoon sa Kuala Lumpur. Indonesia, I'm sorry. Lieutenant General Groyose Miranda, Major Service Commanders, Brigadier General Joseph Acosta, the officials, men, women of the Armed Forces of the Philippines, kasama ko sa mga gobyerno, mahal kong kababayan. I was really planning to visit you a long time ago. Kaya lang, I said because I do not want to travel around, ayaw ko mag-ikot na sa land, the order of tikas pahinga. Just relax. Utusan lang ninyo ako, kaya ako nandito kaya I do not want to travel around, magkaka-traffic Awa ako sa mga tao. Minutes before na magdaan ako, sinisara na yung lahat ng kanto. So you create a traffic congestion at the back exponentially, and it would be about 2 hours, 3 hours before it is corrected pagdaan mo kasi mag-agawa na naman. So, sabi ko, chapel lang. Inuna ko yung mga kampo ng sundalo. I found time, but I have to yet visit the veterans. Ngayon, actually nandito ako para magpakita. To introduce myself, probably, but di nyo ako kilala. I'm a Bisayan. We trace our lineage sa tatay mo. My father is Cebuano, but my mother is from Mindanao. Siya ho'y isang anak ng Maranao, pari tatay niya Inchik. Anyway, yun ang make-up ng pagkatao ko. I'm here to visit you, to share your grief, yung ganon talaga ang buhay. Total, wala naman tayong sisihan dito. Pumasok tayo dito, ganon na nga. But at the same time, I'd like to share your whatever happiness that you have here. Nandito po ako at magpasalamat tayo kay Secretary Jokno. Binigay niya ho lahat ang gusto ninyo na mga equipment. Pati ho isang building na gusto na pong, hindi naman i-condemn, but it is not suitable anymore for the confinement of soldiers who are hospitalized. I gave you a new building, tapos i-refit, ayusin yung sa banyo. Hindi na daw maganda ang matagal na yan. I'm sure with the years that has passed by, it has that building has seen a lot of waste around. So we have to condemn it first, refit, then. But I'll give you a new building para rin sa ating mga kasama. Now, itong binigay ko sa inyo would cost you something like people of the Republic of the Philippines. What, $500 million. May Barrett kayo, and this is the thing also that I was about to use when I was suffering from smoking. Pero, it's a long story. Tanong na lang kayo ng doktor kung ano yung Barrett. Ayun ang Berger's disease. It's caused by cigarette smoking. At saka yung lahat. MRI, tapos yung gamma ray, yung pag-opera, tumor, non-invasive. Marami, basta ang binigay na ni Secretary Jokno sa inyo is about $500 million, and it will be released soon. Alam mo,
Hindi ako military, hindi ko nga natapos yung ROTC ko. Pero I'm not into delays. And magprangkahan lang tayo, ha? Ayaw ko yung matagalan at ayaw ko yung korupsyon. It's half a billion pesos. Ang pera na yan gagamitin talaga sa tamang paraan. Wala yung rigging of bids kasi lahat ng bibilhin ngayon sa gobyerno, tinitignan ko. Hindi naman ako pakialamero. But my promise to the people of the nation is that it will be a clean government. Hindi tayo exempted dyan. Kasi pera ng tao. So, lahat yan, madalian. Ayaw ko yung delay just to, for one reason or other to accommodate. Ayaw ko yung ano. At hindi ako yung tao na maniwala dyan sa kuha. Yung last, the lowest bid. Kasi kung may bilhin ka, baski ito, lowest bid, bibigay sa iyo barat. Kaya lahat ng equipments ninyo, sabi ko pinaalam ko na sa kuha, hindi ako susunod yan. Mag-aaway tayo dyan. Kasi yung lowest bid is the source of the corruption. Pahabulan ng presyo. So ipababaan mong presyo mo. Yung iba nagpapabili ng 100. Ipabili ito ng 20. Di ang bili mo sa akin yung made in, alam mo na. Huwag muna ngayon kasi may alitan tayo. Tapos sabihin ng sundalo, sir, nasira ka agad. Kaya yan yung mga jeep ng polis. Tingnan mo yung binili nila na wala na. Sabi ko, huwag mo akong bigyan. Ako, ang polis ko doon, Isuzu. And it would last for about 3 to 5 years. Huwag lang ibunggo. Kaya minsan itong polis mag-drive, lasing eh. Paano? Nakaparking dyan. Magpatrolya doon sa bar. Kaya paglibing niyan kung namatay, 2 pamilya. Pulis na ito. And I've been mayor for 23 years. Huwag na lang tayo magbulahan. It will be strictly in accordance with the law, and I want it fast. So I promise to you na it should start yung building na yan. So 2 months from now, at yung equipments ninyo, yung state of the art, bahala na mahal. Basta ayaw ko yung gagamitin na sisira. There will be changes in your internal here procedure. May reklamo ng even the medicines. Kasi there will be changes. I will insist on it. One thing that I make clear to everybody, there will be no compromise of the lives of soldiers. Ayaw ko yung itataya kong buhay ng... So, binigay mo niyo buhay ninyo sa bayan ninyo. The least that we can do, the bayan, the country through me, will give you what you want. State of the art. Pati yung equipment sa Gira. Hindi ako basta-basta magbili dyan sa open market na. Gusto ko government to government. O kaya, pakialaman ko kung magbili tayo. Pero kailangan, hindi yung made in yung... Ewan ko kung tapos palaway pa. Gano'n lang, naunahan lang tayo sa... Kaya huwag tayo muna maghanap ng away. Ako pa naman ang presidente. Baka pagkatapos ko, bahala na magwala kayo. We'll have kung ano lang ang dapat. Kung ano lang ang dapat ibigay. At saka kung ano lang ang karapat-dapat naman sa atin. Diyan tayo. And you can be sure, I will insist on. I'm sorry doon, maraming, I have to talk to. Diyan ako basta magdaan lang dyan, upuan ko sa kama yan, Adre, anong nangyari mo? Anyway, one of the things that you will have
in the fullness of God's time, inshallah, is yung program ninyo, mga anak ninyo, libre na ang edukasyon. So, yan ang pinangako ko noon at gagawin kong totoo. Hindi ako nangako ng pabula-bula dyan. I mean, I don't need really to, why should I lie? Why should I magbula ako? Ano makuha ko dyan? Kaya matutupad dyan yung edukasyon. At I'll work that kung may, alam mo na, the imponderables of life, di mo natin talaga alam kailan tayo. Natin alam kung may tama ka, kalusot ka ba. But, kung sakali man madisgrasya, I will work 2 or 3 years bago ang pensyon. Sweldo mo na. Pag kunyari ako, kapgo lang man ako sa amin, I will continue your salary 2 to 3 years bago ang pensyon. Now, itong ayaw ko sa lahat. And kung may pulis dito, magprangkahan lang tayo dito. Gusto ko mag-create ang armed forces ng opisina just to make yung mga pension benefits tatapusin na nila at sila na ang mag-prepare ng lahat. At kung mamatay ako, si Sergeant Rodrigo Duterte, wag mo nang paikutin yung biyuda pati mga anak. Kung magbayad ako ng Armed Forces of the Philippines, kalaki-laki nitong yawa na ito, na bakit ang biyuda pa ang sa pulis, huwag kayong galit, pero totoo yan. Magpunta pa yung asawa dito, biyuda, mag-follow up dyan sa krami, pagkatapos yung pagwala na, nagastos na, ginawa pang kabit, may anak pa. Ako, hindi ako pakorne sa inyo. In love ako sa babae. Sino bang hindi? Pero yung gano'n na klaseng style na ayaw ko yan. Ayaw ko baski nung mayor pa ako na may magpasok dyan tapos you take advantage of the lady kasi ipasok mo. Prangkahan kita. Wag mong gawin yan. It's not good. So yung gawin ko sa police, kayo na ang mag-prepare. Nakalagay na yan sa isang envelope. Number of years. Akala ko ba may computer kayo? Malaki-laki ng gasto ko dyan eh. Computer. Andiyan naman lahat. Death certificate. Kayo yung namatayan eh. Hindi i-produce ninyo yan kung hindi naman kailangan local certificate. Patay na si Duterte. Ayan encounter sa Basilan. Tapos, matawagin na lang ang pamilya, widow. Yun lang. Ayaw ko ng drama na mag-ikot-ikot pa yung asawa. Hindi. Bakit ganun? Yan nga, yung ayaw ko dyan sa krami. Nagagamit pa yung mga biyuda niya. Yung pag-uwi sa kanila, either may asawa na o uli o... These are the things na totally unacceptable sa akin. Ngayon, kung ayaw ninyo maniwala, away ito. So, mamili ka. But these are the things that I would never tolerate. Ako nandito with a specific duty to serve the Republic. I promise you a clean government. It will be a clean government. Talagang malinis na. Ganoon na lang. So, marami akong masagasaan along the way. Sana naman huwag kayong magalit kung tama yung ginagawa natin. Baka magkudita kayo, tapos nawalaan ako ng trabaho. Tawagan mo lang ako sa Malacanang. Oy, Duterte, umalis ka dyan. Mag-take over kami. O sige. Ilalagay dito. Announce ko. Mga kababayan, ito yung bagong sa ating bayan.
Siya ang chairman. Ito ang magpadala ng gobyerno. Tara, sige, babay. Kayo na yan, uwi na ako. Pero kung kailangan tulungan tayo dito, malinis na gobyerno. At anong nasa inyo? Aabot sa inyo yan. Kung ano yung dapat to the last one, ako, hindi masyado ako familiar sa armed forces. Pero sa police, yung istasyon, every month may magdating doong liquidation. Hindi ba naman ang tao kung ano i-liquidate nila? Sabi nga, use your initiative. Yan yung paborito ng order. Use. Yung mga tao doon sa istasyon, ito i-liquidate dito na. Kasi hindi dumating yung pera, sila pa ang mag-liquidate. This time, I will draw a matrix of government. Kailangan ko yung sabi kong intelligence pan operation, magdating talaga yun doon. Kasi gusto ko pipitik yan doon sa baba. May ilaw na okay yun. Ako, I'm just about a month or so. Give me time to test. But about mga 3 to 4 months, perfect ko na ang makinarya ng gobyerno. Then I can impose now new roles, whatever it is that would make our jobs comfortable. But one thing is sure, sabi ko, kung anong dapat sa inyo nandyan. So magsabi ni kanina ni General Costa, ito doon sa slides. Naiintindihan ko yan. Sanay naman ako sa mayor nga. Alam ko yung sa amin, ako pa nagbili ng MRI kasi yung gobyerno wala, ng nasyonal. CT scan. Kaya alam ko yan. Kaya I was really surprised kanina na a national government institution under the armed forces, wala itong mga MRI. Kung sa Davao meron yung mga maliliit na hospital, anak ka. Kaya ako nakikinig lang ako kanina, but I would have wanted to blurt out and say, klase itong the lives that are put at stake, in jeopardy, in danger, in peril, tapos walang the barest minimum of equipment. Hindi ko lang pinakita yung ano ko, pero sabi ko, kaya anong sinabi nung gusto ko, sige. Building, sige. O kaya building lahat, Bisaya pa, tinarong, tama lang. Huwag mo akong bigyan na hindi na kompleto. Ganon probinsya. Hindi mo local government. Half completed school, ang bridge na 1 kilometer, nandito lang. Yan ang nakikita natin So, what is destroying our life? Droga. Hinayaan talagang mag-flower, mag-bloom. Ako noon ang favorite whipping boy. Duterte, extrajudicial killing sa Davao, kaya peaceful. O ngayon ng presidente ako, inipit ko lahat. Pati hindi ko alam ganon. It's 500,000 surrenderies. Anong gawain ko dyan? Gawain kong Karinorte? Then I have to order the military, sabi ko kay Secretary of Defense, you have to provide the spaces because kayo yung malalaking binigay na gobyerno mo na services. So I just did about 1 hectare there. Total, kukulingan mo naman ng high wire yan. And I would build so many rehab centers all over the country. You know why? Kasi, alam mo, ang Cebu, don't take it from me, 1 year constant use of Cebu will shrink, tutuyo yung utak. So karamihan yung nandyan na tinamaan na, kita mo tulala magsalita. You start with the normal conversation and then it would run afoul, go somewhere else. Yung iba na nga siya, sikit-kit ng, kaya yung lahat ng adik, sira ang ngipin. Wala na yung, kasi ginigrit yan. Anitas, sabi ng PDEA 3 years ago, na there are 3 million addicts in the Philippines.
That was 2.5 years ago. Alam niyo, nabasa niyan. So now, how many? So lagay mo na lang incremental increase at a very conservative number. That would translate, maybe just give it another 700. 3,700,000 addicts in the Philippines. All potential criminals every time they want a fix and they do not have the money. Kaya kita mo dito, nag-lower ang krimen. Wala naman kasi mag-hold up, wala naman mag-akyat bahay. Kasi nagtatago lahat, takot patayin. Nandiyan ko mga sabi dyan sa harap-harapan sa TV, so, I have a problem to solve. And the only way to do it is to, ayaw kong pumatay ng tao. We cannot build a country by killing our own citizens. Yan ang given talaga dyan. But we cannot allow a group of men or a percentage of the civilians to destroy the youth and to destroy our country. Di talaga pwede sa akin. Kaya every military unit should have one team, hindi naman lahat, na anti-drug group. At they were, ako magli-lecture ako kung gusto ninyo, in Houston. I'll start the lectures. Because even when ngayon, I started in 1974. Bago akong nag-asawa kasi ako kaagad. Kulang yung pera, so I had to teach police academy. I was handling criminal or criminal evidence, pati criminal procedure. And if you just listen to me, in about 1 hour, you will have all the things that you would learn to be an effective policeman. That will be, there is all the, nandiyan na lahat. Kung makinig lang kayo. But every unit ng armed forces should have one team. Because yung terrorism, drugs, pati terrorism. In the days to come, yung rampaging ideology ng ISIS, dadating dito yan sa atin, whether we like it or not. Because we have hindi naman lahat. Sabi ko nga, kayong mga Moro, wag kayong I'm a Moro to. Pero itong, pag hindi tayo pwedeng magkaarigluhan dito, papasok ang ISIS dito. Kaya that's what I'm praying to God, na magkausap lang tayo. He have kept my cool despite of although I lifted the truce, kasi dinajaming naman nila tayo, but then again I said, I am not up to it, just yung sagutin ko sila ng nagbablabla. Hayaan ko lang muna because kung ako lang, wala man. But I carry the burden of a nation. So ang bunganga ako, lang talaga, pigil. Until such time that said, maybe we can reach the people. Pag wala na itong gera, marami akong maibigay sa inyo. But the cost of waging a war, bullets, ammo, mortar, repair, lahat yan, pati magbili ng bagong state of the art, it eats a lot into the economy of the country. Kaya ako kailangan makapag-reglo ako ng komunista. I have to deal with the MIMN bago ko tirahin yung I will not talk to the abuser. I will not deal with criminals. I do not kill with persons with barbaric. Tayo, pag isang bala lang, why do you have to sue an idiotic na ganon-ganon mo pa? Sa noon sa Cotabato, putulan ng taingaw. Hindi trabaho natin. Trabaho natin, isang bala pagpatay, iwanan mo na. It does not change anything if you do something else or add to which is not needed. So, yun lang ang ko sa iyo kasi papalit-palit man kayo ng assignment. Well, we will build a shop there inside that hospital that would house the new equipments.
bigyan ninyo ako ng until August, September, December. Pati yung ospital ninyo, by December kailangan tapos na. Ayaw ko yung 2 years after matapos, no? Kaya bigyan mo ang ospital, tamang building. Huwag na yung bukas-bukas. Yung equipment, yung naniwala yung lowest bid. Tindalan, lowest bid. Mag-bid ang price is about 1 million o 100 million. Yung highway. Tapos mag-lowest bid ka. Wala namang truck, wala namang tractor, wala lahat. Mag-bid, ibaba niya, babagsak niya ng 20. O di manalo siya. Ngayon, pag magbigay pa sa mayor, magkuha pa ang kuha, nga pati yung barangay captain, mag-certify na kumpleto yung 1 kilometro, gano'n lang, wala yan. Nansya lang niya. Sige, investigar. Not this time. Hindi talaga. Lahat ng money value ng Pilipino talagang papasok. So, I hope to see you again. I said, maybe sana awa ang Diyos sa atin, andyan na yung pera, binigay ko na. Patitignan ko talaga data. Pag building yan, huwag mo akong bigyan ng yung bidding yan. Nandyan ako. Ako mag-bid para walang gulo. Ako na. Tapos, marami pang tingin ko saan pinakamaganda. Tanong lang mo, doktor, anong pinaka-the best? Yun na, magsabi yung kuha, lowest bid. Ingay kayo, pagkatapos, net product ng trabaho mo, basag. I will argue with, have to talk to kuha again, have to revise it. It must be really the quality. Baski sa mga armas, noon nagbili tayo made in China yung police, nagbili ng made in China M16. Sinadya mo yan ng mga tunturin doon na yung rifling niyan, pahiwi na. Tingnan mo yung barrel, ang rifle siguro 2 lang. Pwede paglabas ng bala niyan, gumaganon yan. Sabotahe yan eh. We should buy to the traditional natin, market natin. Everything will be quality and fast and meron akong gustong gawin pero it is not a good topic today. Maybe tomorrow bitawan ko yung bakit nag-hold muna ako. Muna tayo kasi may hinihintay ako ng mga equipments. Kailangan ko pa ng 10,000 soldiers. Kasi yung hiningi ng defense ni Lorenzana, 20, sabi ko, hindi ko kita mabigyan yan. Maybe 10. The police. Pag nandiyan na yan in place na, pwede na akong dumiskarte. Then I have the equipments, yan. Pwede na tayong, but I have to fortify. Hindi ako pwedeng pumasok doon na bakante ito, halo. Lagay ko muna yung, dyan, I need about 5,000. Makaano lang ako ng mga SAF battalion, give me about 7 para i-deploy ko sa Mindanao. Pag na-deploy ka, ready, pasok ako. But until then, medyo relax lang tayo. No need to go to war at this hour. We save our energy for a better fight. But we must have the quality in our hands. Di na magtagal, kasi pati ako walang kain. Alam ko wala pa kayong kain. Gutom na rin ako. Alam ko gutom na kayo kasi sa likod, naririnig ko yan. Jesus! Joseph! Alam ko yan. Mga lecture, tapos ginagawa. Guys, I'm your friend. I'm here to serve you. Okay, masyadong anak lang ako ng mahirap. At from the ranks rin ako, kagaya ninyo. All throughout the years. Wala akong... I have nothing to tell you but
with this statement, I will serve you and I will not abandon you. Maraming salamat po.